Part 1. Si Ana Marie Cortel ay isang mabait at madamdaming mapagmahal na anak na babae ni na Mr. at Mrs. Cortel. Ang kanyang mga magulang ay palaging nag-uusap tungkol sa negosyo, noon na siya naging shipping line CEO na si Mr. Roy Gregory Valencia. Ngunit nang dumating ang insidenteng iyon at naging miserable, ang kanyang buhay Greg set ng isang annulment papers, and after how many years he wanted her to be his wife again. Medyo nakakalito diba? She declined his proposal and make her own life in states, but she thought that she will be live her life peacefully. Laging hinaharang ni Greg ang proposal niya sa kahit saang kumpanya para hindi siya magkaroon ng disenteng trabaho, kaya naman nag-apply siya as one of the prostitute, and in her first night there her so-called ex-husband bought her and even double the price. How come na siya pa ang nagpa-anal sa kasal nila? Gusto siyang balikan at hiniling pa na maging asawa niya ulit. O baka naman nagtatanong lang siya ulit dahil sa anak nila. Isang bagong kwento naman po ang ating mapapakinggan sa channel na ito. Sana ay support niyo po ulit. Thank you sa mga mag-aabang ng update daily. 3 years later. So, hello gentlemen, as you can see, there are only one woman left. Come on, the bet start from 100,000 anyone. Sabi ng baklang MC. Oo, ibebenta ko ang sarili para lamang magkapera, wala na akong pambayad sa inuupuhan kong apartment tapos, wala na rin akong perang pambili ng pagkain namin ni Dan. Simula nung tumakas ako sa mansyon ni Greg naging mahirap ang buhay ko, walang trabaho ang tumatanggap sa akin, kaya naghahanap ako ng pagkakakitaan, buti na lang inireto ako ni Cheska dito sa dati niyang trabaho. 150,000, narinig kong sabi ng isang matanda ang dami nitong palamuti sa kamay at leeg. 200,000, 300,000, 450,000, 500,000, meron pa ba? Okay, so, 1,000,000, may papatong pa ba? Okay, if wala na, Ms. Aphrodite is sold, sabi ng MC. Tumingin ako doon sa lalaking nagsabi ng 1,000,000. Hindi naman masama, woo. Kaya ko ta, I just need money to provide for my son. Naglakad ako patungo rito. Ah, good evening sir. Come with me, sabi nung guy, saka ako tinalikuran at naglakad palabas. Sinundan ko lang siya hanggang umabot kami sa parking lot. May naka-parking na limo doon. Isang itim na limousine. Kilala ko kung sinong may-ari niyan. Don't tell me. Akmang utres ako nang may humawak sa magkabilang braso ko at itinulak ako papasok sa sasakyan. It's been a while, long time no see. Greg, what are you doing here? Sabi ko. Jeez woman, you haven't changed, still the woman I brought in front of the altar, he said as he smirked. We're annulled, it means we are done, so what do you want? Where did you hide my child? Putol niya. Paano niya nalaman? I won't tell you, sabi ko at tiningnan ito ng masama. Pinasadahan niya ako ng tingin mula ulo hanggang paa. You look good on that dress, much better if I ripped it off, what do you think? He said saka lumapit sa akin. What are you doing? Sabi ko at pinagsisipa ito, hinawakan ito ang magkabinlang pa ako gamit, ang isang kamay at wala pa abong pinunit ang dress na suot ko. Pinunit nito sa may leeg saka siya lumapit at hinalikan, ang balikat kong exposes na dahil sa punit kong dress. Greg, ano ba, let me go, I said at pilit na kumalawa dito, pero agad din akong nanghina ng maramdamang may itinurok na kung ako sa leeg ko, dahilan upang bumigat ang talukap ng mata ko. At sa mga oras na yun ang tanging iniisip ko lang ay kung paano niya, kami nahanap gayong malayo ang syudad na ito kumpara sa syudad ng Maynila. Nagising ako na mahapdi ang pangibabang bahagi ng parte ng katawan ko. How dare him? Ni-rape niya ko. Even though he's my ex, wala siyang karapatang galawin ako. Nakahiga ako sa isang king-size bed, malayo sa mansyon kung saan niya ako dinala. I wrapped the comforter to my body as I tried to reach for my things. It was in the side table katabi ng cellphone ko, may damit na nakatupi doon. Isang boxer at oversized shirt. Wala akong choice kundi sinuot iyon. Sumilip ako sa bintana at napangangahindi, dahil sa magandang tanawin kundi dahil sa, nasa isang condo unit ako. Paika-ika akong naglakad papunta sa pinto pero ayaw mabuksan, I tried to roll the doorknob but it's no use. Damn that guy, he planned this.
I should have left before the bidding starts. It was a stupid act to find money in that kind of job. Shut up. You should be thankful. It was your ex who brought you. Puna ng isip ko, I shake my head and I walked again towards the bed. I reach for my phone, I opened it. May text galing kay Nikki. Free, Nix, I'm really sorry I tried my best to hide Dan, but they find him, binyantaan din nila ako, I'm really sorry. I knew what she was talking about, Greg already found my son that hid from him for almost 4 years. It was sent 2 hours ago, it means nandito na din sa condo ang anak ko. I am an expert in lockang picking so I used the hairpin that was hidden in my phone case, just in case of emergency. Naglakad ako patungo doon at wala pang mga ilang segundo nang biglang ito bumukas mag-isa. Mama, sigaw ni Dan saka ako maghigpit na iniyakap. Did you have fun hiding my son from me? Well, nice try though. He said saka tumingin kay Dan. We will play later kiddo, have fun with your mom. Dugtong niya saka ito umalis at iniwan kami. Mama, that guy said he was my papa, is it true mama? He asked, I can see through his eyes that he was happy to see Greg. I carried Dan before sitting in the bed saka ito pinaupo sa kandangan ko. I, well, certainly, yes baby, he's your papa. I asked word honestly, ayokong pagkaitan ng kaligayan ang anak ko lalo na nung makita ko ang saya sa mata nito nang tawagin siyang kiddo. Baby, I will leave you here because mama's going to talk to papa, behave okay. I said, ham manam, sabi niya, pinaupo ko siya sa kama saka ako lamabad sa kwarto at hinanap si Greg. Nahanap ko siya sa isa sa mga kwarto dito sa second floor. His unit was huge, walang kadudadad ang mayaman nito. I knocked in the door, umangat ang tingin nito, nasa cellphone niya kasi siya nakatingin. Can we talk? I asked. I need to make a plan, aalis kami dito at magtatago, kung saan hindi niya talaga kami makikita. Tumayo siya at may kinuhang isang brown envelope sa isa sa mga drawer niya, opisina niya ata ito base sa mga gamit na andi dito. Signed that, utos nito at itinapon ang envelope sa harap ko. What is this? I asked. Seek for yourself, he said. Binuksan ko iyon saka inilabas ang isang papel. Marriage contract. Nababaliw ka na ba? I asked. Well, now that I already have the both of you only need is to sign it and we're done, you'll be carrying my surname as well as my son, no question asked. Sabi niya at matiim akong tinignan. Pinunit ko ito sa harap niya. This contract is no use, I said. Don't worry, I still have a lot of marriage contract here. He smirked. Lumapit ako sa kanya at sinampal siya. Ano pa ba ang gusto mo? You were the one who let me sign them the annulment papers. And now you were saying and bossing me around to sign that contract. No way. I said tumaas baba ang balikat ko dahil sa mataas na sinabi ko. I saw him lick his lower lip like he's mocking me. Oh really? He asked, he stands up before walking towards me. Umatras ako sa kaakmang tatakbo patungo sa pinto nang nahawakan nito ang kamay ko. He grabbed me towards the sofa bed and pushed me. Napahiga ako doon, pamatong siya sa akin at walang sabi-sabing inangkin ang labi ko. I tried pushed him. But it was no use, he's strong. Too powerful. He bit my lower lip kaya napabukas, ang bibig ko at naipasok niya, ang dila doon, he kissed me hard that I can't even taste the metal in my mouth, bumaba ang halik nito sa leeg ko. I started to cry and beg for him to let me go. Please let me go, Greg, please see, pagmamakaawa ko. My lower lip was bleeding, humiwalay siya sa akin. The next time you slap me, I won't hesitate to rape you, even if you don't like it, mark my word. He said before siya lumayo sa akin at naglakad patungo sa pinto, nasa bakana na siya ng pinto nang bigla ito tumigil at humarap. I'll marry you again, you are mine, and mine alone. He said with finality. I was left there, still crying, my body is shaking. What should I do? He became more heartless than I think he is.
Mag-iisang linggo na kami dito ng anak ko sa kondo niya. After akong makatakas sa mansyon niya 3 years ago, I stayed in States for 3 months hoping to find a decent job, pero walang tumatanggap sakin, tanging damit ko lang ang dala ko, I left my things in his house. Sa 3 months na yun, buntis na ako kay Dan, umuwi ako sa Pilipinas at nanghingi ng tulong kay Nikki at Chad, kaibigan ko si Nix, while Chad is her older brother. I never thought na may mabubuo sa pagsasama namin ni Greg, yes we do the stuff like what married couple do, and I never regret having my first night with him. Mama, why are you tulale po? Ah, what are you asking me again? Tanong ko uli. I was asking po, why po malayo si Papa sa atin for the past 3 years? He innocently asked. I can't find a word to answer my son's question. He's only 3 turning 4 na but he's smart, he is like his father, even his father's feature, they really look alike. Papa is busy with his business baby, that's why we don't see him often years ago, but look your papa is with us na, yun lamang ang lumabas sa bibig ko. Nasa sala kami habang pinapanood ang paborito nitong cartoons. I heard my phone rang, I excuse myself pumunta ako sa may balcony saka sinagot ang tawag. It was Chad. I heard from Nikki that your ex already found you, is it true? Pamumutol nito sa ginawang. Pagbati ko, ah, yes it was a coincidence Chad, beside I'm fine no need to worry. I lied, alam kong mali, ang magsinungalan pero hindi ko kayang sabihin, ang nangyari sa akin doon sa tinatrabahuhan ko noon. As what I have said, Chad is Nikki's older brother, tumulong din siya sa amin noon, he's a good-looking man no doubt na maraming nagkakagusto sa kanya. I will get you, when I already closed the deal with Mr. Santos. No need Chad, actually done with me, ani ko. What? Napapikit ako sa lakas ng boses nito. How the hell did he find both of you? Damn, I really need to book my flight immediately, I need to get you two out of there. He said. Chad, he is still Dan's father, sinabi niya na din iyon kay Dan and he's happy with him Chad, I don't wanna naputol, ang sasabihin ko nang biglang may humila sa phone ko at itinapon sa pader. Do you really think you can escape here? I own this hotel, it is fully guarded and if you'll plan to get out of this place, think twice. Banta niya. What the hell is wrong with you? I need you to pay for my phone. I said. How dare him? Matapos niya akong halayin, do he really think na talagang, sasama at pipirma ako sa mga kondisyones niya? No way. I won't buy you another one. Malamig na sabi nito. You, arg I really, naputol ang sasabihin ko nang sinuntok nito ang lamesang gawa sa salamin kaya iyon nabasag. Nagulat ako sa ginawa nito. Stop, don't complain anymore, madiin na sabi niya saka ako tinalikuran. Nang makabawi sa gulat tiningnan ko ang likod nito at ang kamay, tumutulo ang dugo nito at namumula ang kamay. It's his fault, sinuntok ba naman ang lamesa? Wala sa sariling sabi ko nang makaramdam ng guilt dahil sa ginawa. Pinulot ko ang cellphone na basag at ang nga parteng nagkahiwa-hiwalay dahil sa pagtapon nito sa pader. Sinubukan kong ayusin iyon, gumagana pa pero basag na, ang screen nito at may itim kaya hindi ko na masyadong makita ang home screen nito. Ipinatong ko ang cellphone sa upo ang katabi ng lamesang nabasag, nasapo ko ang noo habang inaalala ang ginawa. Talagang ginagago ako ng lalaking yun. Naglakad ako papasok at nakita ang isang bouquet ng puting rosas, my favorite flower. There was card kulay itim at gold ang ginawang kulay panulat, nakaipit ito sa bulaklak. Valencia Shipping Lines 50th Anniversary. Basa ko akmang aabutin ko ang card nang marinig ko ang tawa ni Dan sa sala. Papa nakikiliti po ako haha, tawa nito. Kinikiliti ni Greg si Dan sa sofa, may benda na, ang kamay at naigagalaw niya pa naman mukhang okay lang ata. Mama help haha, tawa pa rin ito ng tawa. Tumigil si Greg sa ginagawa saka ako nilengon. There's a food in the fridge, if you are hungry you can hit it. Sabi niya saka ako tinalikuran at pinapatuloy ang pangangilati nito kay Dan. If hindi ba kami naghiwalay ganito din kaya ang madadatnan ko araw-araw. All my life, I only want is a one big happy family, that's all I could ask.
Dan is my family, pamilya kaming dalawa nung hindi pa namin kasama si Greg. But still I cannot just hide my son or take him away from him, I don't wanna ruin his happiness. Oo at galit ako sa papa niya, oo at hindi ko gustong makasama, ang taong yan pero kung para sa anak ko kaya kung magtiis makita lang siyang masaya. Umalis ako sa sala at nagtungo sa kwarto ko. Naghanap ako ng maisusuot na komportable para sa akin. I found a pink sweater and a purple cotton shorts na komportable para sa akin. I don't know pero pagising ko isang araw puno na ng damit at gamit pang babae, ang cabinet sa kwarto ko, even my body wash and my shampoo alam na alam niya. Dalawa ang cabinet dito, one is for me while the other one is for Greg. Iisa lang pala kami ng kwarto, hindi pala akin lang. Tinimpla ko muna ang tubig sa bathtub bago inilagay, ang apple flavor na body wash sa kako hinubad, ang bathrobe, I need to relax siguro naman wala mangi-isturbo dito. Inilublob ko ang sarili doon, nakaka-relax lalo pat maganda ang pagkakatimpla ko sa tubig. Ilang minuto pa lang ako doon nang biglang bumukas ang pinto ng banyo. I opened my eyes and I saw Greg, naghuhubad ito ng brief niya na lang ang naiwan. The bathtub is quite big kaya magkakasya kami pero hindi siya pwede dito. What are you doing here? Sabi at mas inilublob ang sarili sa tub, wala akong undergarments na suot kaya ganon. Hindi ako nito sinagot, instead pumasok ito sa shower at naligo. Nakaramdam ako ng konting pagkadismaya, gosh ano ba itong reaksyon ko, stop it. Hindi na ako nare-relax pagkat dalawa kaming nasa cree ngayon. It's either mauna itong lalabas o ako ang mauuna. I decided to wait, I need to use the shower too. Tinignan ko ito, for the past 3 years his body matured, he became more masculine, more attractive, his body built and have some perfect muscles, plus the nerves was showing in both of his hands, halatang nag-gym ito. Natapos na ito kaya naman isinuot niya ang isa pang bathrobe. He turned to me, your turn. Sabi niya, nagulat ako nang naglakad ito patungo sa akin at walang pasabing pinangko ako. Greg, what are you doing, ibaba mo ko? Sabi ko, I'll take you to the shower. Patanong na sagot nito, put me down jerk. Sabi ko uli, saka hinampas-hampas ang balikat nito. Stop it, madudulas tayo. Banta niya saka ako tinang na. Huminto ako hindi dahil sa binyantaan niya ako kundi dahil sa ang lapit ng mukha nito sa akin at ilang dangkal na lang at magtatagpo na ang mga labi namin. Gosh, your dirty mind shot it.